Shout out. Mark Benz. Boris. Boris na kumain sa palungga. Ayun, so what's up mga boss? Ito yung ginagawa namin, ito yung ginagawa ko tuwing wala ako sa shop mga boss. So tiyaga-tiyaga lang. So naglatag kami mga boss sa gilid-gilid lang ng mga karsada. So syempre kailangan natin ng kasama. So shoutout nga pala sa dalawang kasama ko. Okay, kay Bangis or alias Boris. Okay, Boris pag international. Okay, so shoutout din kay Riljan Diaz. Okay, sa mga customer namin sa mga gilid-gilid na kalsada mga boss, salamat sa mga sumusuporta. Okay, so shoutout sa lahat ng bumibili sa Matikas Motor Parts and Accessories. Okay, so ito yung sideline natin, kumbaga pag wala tayo sa shop, andito kami sa lansangan. So tiis-tiis lang, ito yung ginagawa ko pagka matumal or syempre kailangan natin dumiskarte sa pang araw-araw, kailangan natin na maglatag. Okay, dito yan sa Mangaldan, Pangasinan. So pag nagawi kayo dyan mga boss, hingi lang kayo ng sticker sa akin, Matic, bibigyan ko kayo ng Matikas Motovlog. Okay, so salamat pala sa mga sumusuporta syempre sa akin. Yun nga, kailangan natin magsipag mga boss, magsipag tayo kasi wala tayong mapapala kung nasa bahay lang, wala tayong mapapala kung nasa tambay, 'di ba? So buto tayo mga boss. So tuloy lang pakikipagsapalaran sa araw-araw, matumal man o malakas, siyempre ganito tayo, mamuhay tayo ng tapat. Okay, so yung mga tropa natin dyan na sumusuporta sa shop namin sa Thai Brothers, salamat. So andito kami sa gilid ng kalsada sa Mangaldan, along the highway po yan papuntang San Fabian, Pangasinan. Okay, so mga nagagawi dyan, kung kabisado nyo yan, nasa daan lang kami. Huwag kayong mahiyang mag drop by, baka may magustuhan kayo ng mga pangmasa. So mga nilalatag ko mga boss dito is mga pangmasa sa mga gilid-gilid ng kalsada, pangmasa yung mga boss. So mga Thai parts, nasa shop namin yan sa Thai Brothers. Okay, so syempre kailangan natin ng sideline talaga sa panahon ngayon. Kailangan kumayod ng kumayod dahil nga pandemic, at sa wakas at malapit na matapos ang aming latag. Okay, so share ko yung mga latag ko mga boss. Ito yung along the highway natin mga boss. Ayan, may mga sticker tayo mga boss. So pag ano kayo dito, nagawi kayo, ang dami natin sticker pagpipilan yung mga pangmasa mga bossing. So sana magustuhan nyo. Ayan, yung mga share ko lang yung mga ano natin, yung mga latag natin, mga side mirror, mga kung ano-ano pa. Ayan yung kasama nating dalawang kawapu. Okay, Bangis at or si Boris saka si Briljan Lup-Lup. Yan, mga latag ko mga boss. So tiyaga-tiyaga lang. So, sana makadaan kayo at masilip nyo yung mga benta ko mga boss sa gilid ng kalsada. Ito yung ginagawa ko every 3 times a week. Yan mga boss. So nasa gilid ako ng lansangan. So doble sipag mga boss. So salamat. Check mo yung mga magugustuhan mo dito, baka andito. Ito yung unang-una kong trabaho mga boss, yung pagdating ko dito sa sa Latag Gaming. Ito yung ginagawa ko araw-araw dati nung wala pa kaming shop. So syempre nagsipag kasi wala namang umaasinsos tamad eh. Ayan, papuntang San Fabian yung mga idol. San Fabian, yung mga shoutout sa San Fabian, sa mga Tailok Philippines dyan. Shoutout po sa kagrupo ko dyan, Zone San Fabian. Ito yun, papuntang Santa Barbara, diretsuin mo yan, Mangaldan. Okay, so yan mga bossing. So mga benta ko mga boss, sana magawi kayo mga bossing. Salamat ng marami at enjoy your watching, then subscribe and enjoy. Thank you.